Hi guys! For today, pag-usapan natin ang variance analysis sa overhead. In order to analyze variances in overhead, hahatiin muna natin ang overhead into variable overhead and fixed overhead. Sa variable overhead, may dalawang variances. Yun ay spending at efficiency. Sa fixed overhead naman, dalawa din at yun ang spending at volume. Pag-usapan natin ang variable overhead muna at paano i-compute ng dalawang variances na yan. Ito ang ating illustrative problem. The variable overhead rate for the company is derived as follows. At sa unang table, makita mo yung standards ng company. Budgeted variable overhead, nag-budget siya, 50,000 pesos. Tapos, nag-budget din ng ilang oras yun. So, budgeted direct labor hours, that's 5,000 units times 2 hours per unit, edi that's good for 10,000 hours. At dahil overhead is expressed often per hour, so variable overhead rate is 5 pesos per hour, which is 50,000 divided by the 10,000. Tapos data on production is as follows. Yung nasa second table, lahat yan actual. Kung anong talagang nangyari. Variable overhead actually paid, 54K. Actual hours, 8,000. Actual units, 6,000. Compute for variable overhead spending and efficiency variances. Sa pag-compute ng overhead variances, mas madali kung gagamitin mo ang diagram method, kung saan magto-drawing tayo. Dito sa diagram method natin, i-compute natin itong dalawa. For variable overhead, ang spending variance at ang efficiency variance. Para ma-compute ito, i-compute natin kung magkano yung 3 points dito sa taas. At ano yung kanilang agwat, yun yung spending variance, at anong agwat dito ay efficiency variance. Pag gagawa ka ng diagram, yung nasa pinaka-left is always yung actual. Yung magkano talaga yung ginastos. So, ilalagay natin yung actual na ginastos dito sa pinaka-left at hahanapin natin sa problem dito sa actual data at ang ginastos talaga ay 54,000. Tapos, isolve natin ang spending variance. Ang spending variance sa pangalan is basically how much you actually spend versus magkano lang dapat yung ginastos mo. So para malaman natin kung magkano lang sana dapat ang ginastos niya, hanapin natin yung standard natin dito sa spending. Ano yung ating spending standard? Dito sa standard table, ayon sa ating standard, dapat ang ginastos niya lang ay 5 pesos per hour. At yung nating spending standard. So, therefore, dito, i-compare natin kung magkano talagang ginastos na 54, magkano lang dapat ginastos 5 pesos per hour lang. At given na actual hours niya ay 8,000 hours, ang dapat na ginastos niya, 40,000 lang dapat. So, mayroon siyang difference na 14,000, mas mataas yung actual. So, therefore, hindi tayo masaya. Ito ay unfavorable. After nun, kino-compute din ang efficiency variance kung saan kino-compare ang magkano yung standard dito, magkano ang ginastos, versus sa magkano lang dapat ang ginastos kapag efficient tayo. So, meron din dapat kung magkano ang ginastos at meron din tayong efficiency standard. Ilan lang dapat yung ginastos pag efficient tayo? So, hanapin natin yung standard natin sa efficiency. Nandito din. At ito ay nandito. In order to be efficient, it's supposed to be 2 hours per unit lang dapat ang ginamit mo. Yun daw ang efficient. So, ilalagay natin dito ang ating efficiency standard na 2 hours per unit. And kung ganito, kapag sinunod natin ang standard na ito, magkano lang dapat ang ginastos? Well, given na meron tayong actual units na 6,000 at dapat 2 hours per unit lang dapat ang ginamit, so times 2. I-convert natin yan into pesos, so 12,000 hours. Magkano yun in terms of peso value? 5 pesos ang bawat oras. So, dapat 60,000. So, in this case, meron tayong 20,000 favorable dito sa efficiency variance. Para mas maintindihan mo lang ng konti ang efficiency variance, pwede natin isolve yung variance ng directly. Diretso natin itong isolve. Paano? Well, pwede natin compare ilan ang ating actual hours. Ilan nga ba to? 8,000 actual hours. Pero ayon sa ating standard,
Ilang oras dapat yung ginamit niya? Ayon sa ating standard, well, 2 hours per unit. Given na ito ay 6,000 units, dapat ang ginamit niya ay 12,000 hours. Ang ginamit niya lang, 8,000. Uy, napaka-efficient. Naka-efficiency siya at he is efficient by 4,000 hours. Nakatipid siya ng 4,000 hours. Magkano ang halaga ng bawat oras? Yan ay 5 pesos. Magkano yung natipid niya? 4,000 times 5, nakatipid siya ng 20,000. Yan ang pagkakaintindi mo ng efficiency variance. Okay. Ngayon, pag-usapan naman natin ang variances sa fixed overhead. At ito ang ating illustrative problem. The fixed overhead rate for the company is derived as follows. So, budget siya ng fixed overhead. Kunwari renta to, 200,000 pesos. Budget din siya ng ilang oras. Budgeted DLH, 8,000 units times 5 hours per unit, so 40,000 hours. That means the fixed overhead rate would be 5 pesos per hour. 200,000 divided by 40,000 hours. Data on production is as follows. At nandito ang iyong actual data. Fixed overhead actually paid, 210,000. Actual hours used, 10,000. Actual units, 9,000. Compute natin ang variances sa fixed overhead. Sa fixed overhead, ang title ng dalawang variance ay spending variance at volume variance. Yun ang pangalan nila. Ko-compute natin siya in a similar way. So yung nasa pinaka-left ulit ay ang magkano talaga yung ginastos, actual overhead. At nandito yun sa ating second table. At ang ginastos nyo talaga ay 210,000 pesos. At i-compare natin yan, spending variance yan, kung magkano ang ginastos versus magkano lang dapat yung ginastos. Paano natin malaman at ano ang ating spending standard? So, ayon dito sa ating unang table, hanapin natin ang ating standard. At hindi natin gawin na tulad na variable na per hour. Note na ito ay fixed overhead. Sa fixed overhead, fix yan in total yan. For example, rent. Kapag nagbabudget ka ba naman ng renta, hindi ka nagbabudget ng kada oras. Binabudget mo kung magkano yung total. So in that case, yung budget na nilalagay dito, ang standard natin ay yung total na binudget niya na 200,000 pesos. Ganun kasimple. Magkano nasa budget? 200. Magkano ang ginastos? 210. So meron tayong 10,000 sobrang bayad, unfavorable tayo sa spending variance. Ganun sa fixed overhead. In total, yung kinukuha. Kasi nga, fixed overhead. Ngayon, sa volume variance. Ang pag-compute nito, nandito ang formula, saka mo nang intindihin. Pero, ang formula ay actual units times standard hours times standard rate. So, kunin natin yon, actual units times standard hours times standard rate. At ayan. So, paano yan? Paano natin makuha itong particular item na to? So, kukunin natin ang ating actual units na nasa baba at ang actual units natin ay 9,000. So, 9,000 times standard hours times standard rate. Standard hours ay 9,000 units. Ilang oras bawat isa? Ayon sa standard, 5 hours daw bawat isa. Di times standard rate, magkano per oras? Ayon sa standard, 5 pesos daw. Kaya, dapat 225,000 pesos yung nasa pinaka-right. So, therefore, ang ating volume variance ay magiging 25,000. Mas mataas yung nasa right. So, therefore, ito ay magiging favorable. So, 25,000. Yeah. Okay. So, ngayon, nakuha mo na. Intindihan natin yung volume variance. Yung idea ng volume variance is, pagpansin mo sa salitang volume, ang fixed overhead kasi, mas sulit pag mas mataas yung volume mo. Kung may renta ka sa faktorya, mas madami ang yung na-produce, sulit na sulit yung renta mo. Pero pag kunti lang, hindi sulit yung renta. So the volume variance is a measure of sulitness. Kung gaano kasulit ang iyong fixed overhead. So, in this case, paano natin intindihin yung 25,000? Well, sinulit mo ba ang fix? Ayon sa iyong estimate, ayon sa iyong budgeted overhead, sa ayong unang budget, no? Ayon sa budget mo, supposedly, meron kang ilang units? 8,000. Pero yung actual na na-produce mong units ay 9,000.
So, naka-insert ka pa ng 1,000 sa in-expect mo, nakasulit ka pa ng 1,000 units sa overhead. So, therefore, nakasulit ka ng 1,000 units. Ito ay units. Ilang oras yung equivalent nun? Dahil naka-insert ka pa ng 1,000 units sa iyong expected, ilang halaga yon in terms of hours? Ayon sa standard, that's 5 hours per unit. Ang lalabas niyan, parang 5,000 hours kung nakasulit ka pa. Magkano ang halaga ng bawat oras? 5 pesos. So, ilalagay natin yan, 5,000 times 5. Dahil nga marami kang na-produce, that's 25,000 pesos volume variance. So, yun ang kanyang interpretation kung bakit favorable itong variance nito. Okay, sige, isang problem pa. Solve natin itong comprehensive problem na to. Simon Enterprises. Simon Enterprises applies variable overhead at a rate of 150 per direct labor hour and a fixed overhead at a rate of 1.75 per direct labor hour. The company budgets 2 direct labor hours for each of the 6,000 units that are scheduled for production. Total budgeted fixed overhead is at 21,000. Mapansin mo ng lahat ng nasa first paragraph, lahat yan ay information on standard. Tapos yung nasa second paragraph, ito na yung actual. Simon incurred actual variable overhead totaling 18,700 and actual fixed overhead totaling 21,500 last year for the production of 5,900 units. In addition, 11,900 direct labor hours were actually incurred. Ayan. So, comprehensive sa problem na to, meron na tayong variable overhead and fixed overhead. So, isosolve natin yung 4 na variances. Unahin natin sa variable overhead, isa-isahin natin, variable muna, at yung nasa pinaka-left ay actual. Magkano talagang ginastos for variable overhead? Nandito sa second paragraph, at yan ay 18,700. Tapos nun, i-compare natin kung magkano ang ginastos, magkano lang dapat yung ginastos ayon sa spending variance. Ang ating spending standard, magkano lang dapat sana ayon sa problem, a variable overhead at a rate of dapat 1.5, 150 per hour lang dapat ang ating spending standard. So kung gano'n, magkano lang dapat yung ginastos niya? Considering that it's 11,000 dito sa actual, 11,900 hours times 1.5, dapat yung ginastos niya lang 17,850. So minus natin yung dalawa na yan, ang difference niyan ay 850, mas mataas yung actual, unfavorable. Ngayon, sa efficiency variance, i-compute natin, magkano lang dapat yung ginastos pag efficient tayo? So, kapag efficient tayo, meron tayong efficiency standard. So, how efficient? Hahanapin natin yan. Ang efficiency standard natin is 2 direct labor hours for each of the units. So, 2 hours per unit. So, kung efficient tayo, edi ang ginastos lang dapat natin ay ilang units ang ginamaan natin? Actual data, 5,900 units. Pag efficient tayo, 2 hours per unit. Halaga ng bawat oras, 1.5. So, dapat ang ginastos natin, 17,700. So, 150, sobra tayo ng konti, 150 unfavorable. Fixed overhead, pinaka-left, ulit ang actual. Magkano talaga? Yan ay 21,500. Yan dito, actual fixed overhead. I-compare natin yan sa magkano lang dapat ginastos. Fixed overhead to, kinukuha mo yung total budget. At ang binudget niya for fixed overhead is 21,000 ayon sa kanyang original budget. So therefore, in that case, meron tayong 500 na sobrang gastos, unfavorable. Ngayon ang volume variance, yan ay actual units times standard hours times standard rate. Kaya ang ating actual units ay 5,900 times standard hours, 2 hours per unit times standard rate, fixed overhead to. So, ang fixed overhead at a rate of 1.75. So, supposedly, ang gastos, 20,650. Sobra ng konti, 350 unfavorable. Pwede nating ma-verify yung volume variance. Kung mapapansin mo, yan ay supposedly 6,000 units. Ayon sa original budget, 6,000 units.
Tapos nung nangyari na 5,500, bitin, hindi sinulit ang fixed overhead kasi kulang yung production by 100 units. So 100 units, convert that to hours times 2 hours. That's good for 200 hours. 200 hours, convert that to peso. That's equivalent of 1.75. So 350, hindi nasulit, unfavorable volume variance. So ayan, overhead variances allows you to understand your overhead and explain kung bakit yung ginastos mo ay iba sa magkano lang dapat yung ginastos mo. And in the variable overhead, may dalawang variance, spending at efficiency. Sa fixed overhead naman ay dalawa, spending at volume. Yun muna, maraming salamat.